Lumaki si Kirby sa isang broken family kung kaya't inalagaan siya ng kanyang lola at tita. Wala naman na po akong magagawa. Malungkot man ako, wala rin naman pong magbabago. Kahit nawala yung both parents niya, nag-work, ganyan, kami nandoon sa bahay, nakasama niyan, lumalaki, mapuno naman namin yung love na kulang. And siguro hindi namin din talaga mapupuno yung love. So, kung ano yung mabibigay namin sa kanya is yung kung saan nanggagaling yung love talaga na alam namin. Sila yung dahilan para sa kanila kung bakit ako nandito. Para sa future naman nila to. So, syempre as a father, kailangan ko mag-sacrifice para sa mga anak ko. Walang araw na hindi ko sila namimiss. Ang mahirap para sa magulang na malayo sa pamilya. Habang siya ay nag-aaral, nagkakaroon siya ng anxiety before, nag-ask siya nung nandito na siya sa may mga 13, ganyan, nag-ask siya sa daddy niya. Then yung daddy niya ina-ask kami kung paano nga niya i-share. Noong nagkaroon ng COVID-19 pandemic, dagdag pasakit pa ito para sa kanyang nararamdaman. I think it was the start of my anxiousness. Parang lumala po yung mga nararamdaman ko negatively. Parang napadalas po yung overthink ko. Habang nasa ganitong sitwasyon, ay nakapanood si Kirby ng isang video sa social media. Telling the same story about God and how it touched their hearts and changed their lives. Sobrang na-touch po ako dun and na-move po talaga ni Lord yung heart ko noon. And that was the time that I started to believe in God talaga and decide that I want to have a relationship with Him. Sa tagpong ito, naimbitahan si Kirby sa youth service at church activity na naging daan upang magbukas ang kanyang puso na tanggapin si Jesus sa kanyang buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Sobrang na-bless din po ako sa pag-preach ni Pastor noon. Tapos parang naramdaman ko po talaga yung presence ng Holy Spirit. Doon ko po talaga binigay ang buhay ko kay God. Talaga nagkakaroon siya ng deeper relationship with God. And dun ko siguro nasabi din na lahat ng mga pinagdaanan ni Kirby, it is something na testimony niya talaga na nadadalin hanggang sa pagtanda niya. And baka ito din yung calling niya. Sa kanyang pagbabago, unti-unti rin siyang gumaling mula sa anxiety. Ngayon, hangad din niyang maibahagi ito sa iba. I always feel like I'm doing my purpose, I'm fulfilled, ganun po. I always feel happy. Also, when they tell me na they got moved or they got touched, parang si God po talaga yung nag-minister sa kanila. Aktibo rin siyang nagtuturo sa kids ministry. Na-build po yung confidence ko na mag-speak sa harap ng crowd. Dito rin po parang nare-refresh din po yung mga kwento sa Bible. Nakita ko rin yung saya ni Kirby na finally, after nung pandemic, nagkasama-sama ulit kami. Just continue what you are doing, continue to grow as a child of God, and wag mawawala yung faith. At katulad nung lagi kong sinasabi sa inyo, wag mawawala ang respeto sa kapwa, laging makikisama. And kahit nawala ako sa tabi mo, baby, laging proud si Daddy para sa'yo. Sa pinagdaanan ni Kirby, ito ang kanyang napatunayan mula sa Diyos. Even though I come from a broken family, I am complete because I have God. And yun po, nasagot naman na po yung mga tanong ko sa parents ko. And okay po yung relationship ko with my family. And si God na po talaga yung parang bumuo sa akin na siya na po yung nag-fill ng holes, ng gaps, and ng void sa heart. No matter what happens naman po, God has our back. Siya na po yung lalaban para sa atin kasi kung siya po yung lalaban, He has already won even though the battle hasn't started yet.